Maya at magrasya nga bak po kay kayungan. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pagyabe tala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Birthday Thanksgiving ng Father Ignacio Carlos at Leo Cortez. Special intention, Chito and Winda Reyes at Maridona Cabasal. Good health, Greg Velasco. Speedy recovery ng Alma Nogot, Angelo Bonus at Bel Trinidad. Ang timuring ding sablang kaladwaking purgatorio at ding kaladwada di Serio, Father Lorenzo, Domingo Senior, Shirley, Prida, Reynaldo de Pers, Cecilia, Benito, Cora, Vicenta, Antonio, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Miriam, Bonifacio, Marciano Senior, Philip, Leonardo at Fabi. Magyabi, tampuking dalit apamuklat. Kinagining impampo ng anak, ampo ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang mong Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagom ni Banal Espiritu, mantabay a kikaingan, At keka ang timurin. mayapayabak kikaingan po, Mayapayabak po amon. magandang umaga, at sa huling araw po ng July, no, nagbababay na po July, ay ating ginugunita ang isang santo, ang fundador ng Society of Jesus, SJ. At yan po ay si San Ignacio ng Loyola. At marami pong mga pinalitaw na mga banal at magagaling na pare ang kongregasyon nito ng SJ. Kabilang na po ngayon ang ating Papa, siya po ay SJ. At kabilang na rin yung si Cardinal Tagle na nag-aral sa Loyola School of Studies, at si Bishop Ambo. Yan po. Kaya pagdasal natin lahat ng mga sumusunod sa yapak at halimbawa ni San Ignacio ng Loyola, mga SJ priest. At batang yan nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat pagsisyan din kasalanan tamo, at anyaran tapa mo ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo, iking memili kan San Ignacio,
Bani pundar ning ordin daring Heswita, Ginoo Pangalulo. Ginoo Pakalulo. Ginoo tayra ng tikyan ng San Ignacio, ing bakas mo. Mego braya, para king kayang sarili. Nene para king ikakayap at ikaligtas ding dakal, Kristo Pangalulo. Kristo Pakalulo. Ginoo, ikami ng tabi kang San Ignacio, baning kayang obra, munye masampat a bunga king Santa Iglesia. Ginoo Pangalulo. Ginoo Pakalulo. Ing Diyos, sa may payeng tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, pigkalubme king kekang Santa Iglesia, San Ignacio ning Loyola, king lalo ng ikaligaya ning kekang Lagyo. Atok yan misana yung kayang alimbawa, kete king yato, at mera kaya na nakiyaman sana, king korona ning bie karimbanwa. Itiyadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ng Ginoo. Pamamasang iba't kinlibro ning propeta Jeremias. Nga na kanako ning Ginoo, inyang kaibat ng meging haring Eoakim, anak ng Hoshas. Talakad ka kinlibutad na ning patyo ning templo, at ipasyag mo ing sablang utos kong sabyan mo, karing taong manibatan, karing balen na ning Huda, bansang bakarin. Alakang alakton metong man, karing amano ko, mapalyaring makiramdam laring tao, at lakwan ing marawakdang pamibiyebye. Nung makanyan ing malyari, kanita baywan ko ing balak kong kasiran karela, pauli na ning dapat dang marawak. Sinabi na kanako ning Ginoo, king sabyan ko karing tao, ing kan makaniti. Ako ing Ginoo, sinabi ko king sukat kong pamintuan, king kapamilatanan ning pamanupadyo, karing turo abinye na kaya kayo, at king kapamilatanan ning pamamiyayong pansin, karing amano daring talasuyo ko. Ding propetang alang tukunang kong tutubod kaya kayo. Eyo bitasang pemintuan, ing sinabi ra kaya kayo, nung manatili kayong emamintu, daptan ko keting templo, itang depat ko karin silo, at gamitan dering sablang bansa ning yato, anting sumpa kinlagyo na niting syudad. Ding pari, ding propeta, at ding sablang taong dindamdalang sa sabyan kulangan, deting bagay king templo, at kay bat kong asabi iti, deyakap ko, at ngarang kukulisak, sukat kang paten. Bakit king lagyo ning Ginoo, sinabi mo iti king templo, maging antiya king silo, at king itang syudad masintang yo, at alami itong man amanuknangan kaniti. Kanita pilupungan dako ring tao. Amano ning Ginoo, Salamat king Dios. Ginoo, king maragul alugod mo, pakibatan mo ko. Ginoo king maragul alugod mo, pakibatan mo ko. Dingwa kako, lipat ning alalang asangkan, mas marakala kesa king kanakong buwak. Ding kasalang kong malaram, burira kong paten, at tutulangan masikan. Pilit dang pasubli ka nako, ing pibandyan ay ako naman pena ko. Ginoo king maragul alugod mo, pakibatan mo ko. King uli mo, libakan dako, at tutukong mga pakarine, mengari kong aliwang tao, anti kong dayuan karing katubale ako, tiktak karagul impamagmalasakit ko king bale mo, balamu api amikakaluko king puso ko, impamaglibakdake ka, kanako minta.
Ginoo, king maragul alugod mo, pakibatan mo ko. Dapot para kanako, kaya kako manalangin, o Ginoo, o Diyos, king panawon na tula mo, pakibatan mo ko, ulining maragul alugod mo. Ika pakibatan mo ko, uling intutuparan mo, ing pangako mong iligtas mo ko. Ginoo, king maragul alugod mo, pakibatan mo ko. Parangalantaya po ing maya pabalita. Tapat siya ing Ginoo, karing sabla ng pangako, at pawang ang mayap, ing dapat na. Ang Ginoo man tabi kay kayo, At kaya ka ang timurin. pamamasa aking maya pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Jesus, migbalik ya king sarili ng balen. Tinuruya king karelang sinagoga. May nga pamulala na ring may karandam kaya. No karina ibat, ingati kanya nakabyasnan. Ngarang kinutang. Makanano yang makarapat kareting mala. Ewari anak niya mo ning meto nga luwagi. Mana liwawari Maria. Ading kapatid na ilapin di Santiago, Jose, Simon at Judas. Ading kapatid ng babay, kaya biyabe tala naman keti. Makanyan. No karinangan kinwaiti. Ulinita sikwil dengan. Nga nang Yesus karela. Mirarangalya ing meto nga propeta king sablang lugal. Subali mo king kayang sariling balen at king sarili ng pamilya. Di napat da kalamalaka rin uling elaman iwala kaya. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Makiramdam tamo po king umilya. Morning po ulit. Good morning po, amo. At ito nga po, pista po ngayon ni San Ignacio ng Loyola, na ang fundador ng Society of Jesus, mga SJ. At dito po sa Pampanga, isa lang yatang alam kong parokya, at kahit na kapilya, ang patron ay si St. Ignatius of Loyola, at dito po sa Manibaug. Siguro dahil lang Pampanga po, yung mga sumakop na mga Kastila rito nag-evangelize, mga Agustinians. Kaya less yung mga Jesuits na mga santo. Marami po sa mga patron natin dito sa Pampanga mga Agustinian saints. Silang nagbigay ng pangalan ng mga santo at santa sa mga lugar natin. Pero marami dito ay yung mga nire-revere ng Agustinian congregation. So anyway po, ito pong mga santong, itong ating pinararangalan,
makikita natin kung paano ang laki ng kanilang kontribusyon sa pag-unlad, pagsulong ng ating pananampalataya. Iba-iba yung kanilang naibahagi sa espiritualidad, sa karunungan, sa pagtatanggol sa ating pananampalataya. Ito nga pong si San Ignacio ng Loyola. Ito yung nakatatag ng isang kongregasyon na hanggang ngayon po ako po'y hinahangan ko, tinitingala dahil sa kanilang galing bilang pare, yan, bilang obispo, kardinal, yan, papa, si Pope Francis. No? Tignan niyo po ang kalibre ni Cardinal Tagle, pati si Bishop Ambo. No? Yan po yan, no? Mga nag-aral sa ilalim ng mga Jesuita. No? At kung pag-usapan po natin ang galing, yung mga talino, kuminsan nakakagulat, no? Na, ako po sa seminaryo, ngayong pare kami, ng mga nakakaklase kong high school. Ngayon, gulat na gulat ako sa ibang kaklase ko. Kasi nung nag-aral kami, hindi naman sila ganon. Pero biglang lumitaw yung galing, yung kakayahan, yung mga karisma. Sabi ko, kaya palang gawin ito. No? Nung nag-aaral kami, hindi mo aakalain na ganun ang magagawa nitong kaklaseng ito. No? Saan ang gagaling ang talino? Saan ang gagaling ang galing? No? At pag-usapan po natin ang galing. Siyempre po yung galing natin. Kasi kahit dito po sa ating ebanghelyo, yung ang tinanong kung saan ang galing ng Panginoon. Yan ang kanilang mga tanong, no? At sabi nga rito, di ba kilala natin pamilya niya? Ang ganyan. At siguro po sa atin, kung titignan natin, yung mga galing natin pwede talagang manggaling sa pamilya. Kumbaga, sa genes. It runs in the blood. No? Kaya mayroong mga pamilya na talagang very intellectual, athletic, pragmatic. Tignan niyo po, parang it runs in the blood. So, ibig sabihin, kaya ang isang tao ay abogado, kasi nga, yung pinanggalingan niya, parang naka-incline sa abogasya ang mga pag-iisip. No? Kaya yung isa, kaya artist, kasi it runs in the blood. Mga artist, yung lahi. No? No? Kaya pwede po yan, no? Na ang galing natin ngayon, siguro nasa dugo natin. Lahi lang yan. Kayo po, tingnan nyo yung mga galing nyo na galing sa lahi nyo. At siyempre po yung pangalawa, yung mga galing natin, di lang galing sa lahi. Kasi kuminsan mabibigla tayo, wala naman sa lahi natin ganyan. Wala naman mga sa pamilya natin na ganun. Pero ikaw bigla-bigla, kakaiba. Siyempre, meron din po tayong mga sariling kakayahan na pinagkaloob ng Diyos. Every person is unique, ika nga. Hindi ko muna panganak ka sa isang pamilyang ganyan, yung lahat ng kanilang traits, yun lang ang mapapasayo. No? Meron tayong mga personal gifts galing sa Diyos. No? Kaya pwedeng mag-iba tayo sa pamilya. Kasi nga, meron tayong pang personal gifts, charisms, kakayahan at talento. Galing. So yan, kayo po. Nakikita nyo ba ang pagkakaiba nyo sa pamilya nyo? Yung pinagkaloob ng Diyos sa inyo ng ganyang karunungan. Yung pong ibang mga singers, kung minsan tatanungin mo, saan mo nakuha ang galing mo sa pagkanta? Gayong wala namang singer sa pamilya, wala namang singer dun sa mga lahi, pero bigla-bigla lumitaw itong bata na ang galing kumanta. Yan po'y personal gift. Meron tayong mga personal gift galing sa Diyos. At yung pong pangatlo, siyempre yung environment. We are influenced by our environment. Kung saan tayo lumaki, anong nakagisnan mo, na-influencean tayo ng nakikita natin. At kahit wala sa lahi natin, at malamang parang wala naman
pinagkaloob ng Diyos sa atin na ganyan. Pero dahil doon tayo lumaki sa ganung environment, na-imbibe natin yung mga ibang mga qualities, kakayahan, galing, talino. Because of the environment. Kaya pag siguro naipanganak tayo sa isang lugar na ang gawain ay gumagawa ng mga walis, gumagawa ng mga baskets, ma-imbibe natin yung ganun. Yung paggawa ng mga baskets, kasi yun ang kalakaran dun sa lugar. Environment. Kaya pag pinanganak ka sa lugar na doon ang mga magnanakaw at saka yung mga mandurugas, mandurugas ka na rin because of the environment. Yung environment. At yung pang-apat po na pwedeng masabi natin kung saan galing ating galing, siyempre it's by the grace of God. Hindi lang yung personal gift, kundi mayroon pang kakaibang grasyang pinagkakaloob ng Diyos sa bawat tao. Kami nga po, sa pagkapare, yun ang makikita mo, yung grace of the ordination. Naniniwala ako doon. Kaya yung iba kong kaklase, nabubulaga ako na mayroong kakaibang galing sa ministry. It's by the grace of ordination, the grace of God, na wala naman nung nag-aaral, pero ngayon ay lumutang at nakita ang ganyang galing. Ito po yung buhay ni San Ignacio ng Loyola. Siya isang sundalo na siguro pag sundalo, kawal sa Spain, ang mga pangarap niyan mga maging officers, siyempre yung mga kawal, hindi lang ngayon, kahit noon, mga chick boy, yan. Kaya si Ignatius, doon ang image niya na chick boy, nung araw pong tinamaan ng balat na hospital, ang hiningi niya na babasahin habang naka-hospital ay mga bedtime stories. Noon pa man pala mayroon ng ganyan. Ibig sabihin, kumbaga mga censored na babasahin ang gusto niya. Pero binigyan po siya ng I think Bible or mga spiritual books. At doon nagsimula ang kanyang pagbabago. Doon nagsimula ang kanyang pagtalikod sa nakita niyang marumi, baluktot at masama niyang buhay. At dahil doon, nakapagtatagpo siya ng isang ng order ng lupon na mga manggagawa sa simbahan, yung Society of Jesus. At mayroon din po siyang isinulat na libro, ang Spiritual Exercises. At ito po'y ginagamit magpahanggang ngayon ng mga Heswita sa kanilang personal spiritual discipline. At hindi lang mga Heswita, yung mga nakakabasa po nito, ang laking tulong. Saan galing ni San Ignacio of Loyola yan? Wala naman nung siya sundalo. It's by the grace of God. At hindi po ba, sabi naman ng Panginoon, pinapaulan niya hindi lang sa mga mabubuti, kundi sa mga masasama. Hindi kumikilala sa Kanya. Pinasisikat niyang araw, hindi lang sa mga mabubuti, kundi kahit sa di kumikilala sa Kanya. Di ba sinikatan ng araw ng Diyos si Ignatius ng Loyola? Hindi ba siya, hindi ba pumatak, bumuhos ang ulan ng biyaya, ng pagpapala, ng grasya sa Kanya? Kaya yan, mula sa isang masamang buhay, siguro baluktot na buhay,
kabanalan ang tinahak niya by the grace of God. Kaya sa atin po dito, di natin pwedeng ikahon ang bawat isa. Di natin pwedeng laitin ang bawat isa. Dahil sa nakikita nating kahinaan, karupukan, o pinanggalingan na pamilya, pinanggalingan na lugar. Kasi hindi lang po nasusukat ang tao sa namana niya sa pamilya, sa nakikita nating personal na kakayahan niya o environment. Ang biyaya ng Diyos ay walang tigil nagtatrabaho sa bawat isa sa atin. Kaya hindi natin alam ang pwedeng mangyari na gagawin ng Diyos sa bawat isa sa atin. Pwedeng tayo ang kasangkapanin niya. Pwedeng tayo ang gawin niyang instrumento sa paglaganap ng mabuti niyang balita, ng kanyang kaharian dito sa mundo. Kaya, yan po ang ating pagnilayan ngayon. Tignan natin, baka tayo rin mismo po, mayroon tayong mga ibang grasyang tinanggap sa Diyos. Kaya tinatawag tayo sa iba pang mas challenging na buhay bilang Kristiyano. Sana tulad ni San Ignacio ng Loyola, tugunin natin yan. Kumapit tayo, humawak tayo sa kamay ng Panginoon na sa pamamagitan niya, sa tulong niya, sa biyaya niya, ay tunay nating matatalikuran ng baluktot na buhay at mabubulagan na lang tayo na mayroon palang mga bagay-bagay na kaya nating gawin dahil sa Kanya. Amen. Ngayon po ay ating idulog sa Panginoon ang ating mga kahilingan. Tayong lahat na binibiyahan ng Panginoon ng iba't ibang biyaya, ng grasya para maging kasangkapan niya o instrumento ng kanyang kaharian. Sa bawat panalangin sasagot natin, Ginoo, saupan mo keng makirandam at tupad karingkek ang amano. Ginoo, saupan mo keng makiramdam at tupad karingkek ang amano. Para king pamuntok ning Santa Iglesia, gawan da sanang masaya at mitmong makabaldugan ing Santa Misa, banding tao magyamlang makiramdam, king liturhiya ning amano, at makirake king liturhiya ning Eucharistia, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, saupan mo keng makiramdam at tupad karingkek ang amano. Para karing lektor at komentator, amirinan dake king pamipasyag karing amano ning Ginoo, kapamilatanan ning karelang siwala at masanting apamamasa, apayabot da sana karing kalada, ring karela makiramdam, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, saupan mo keng makiramdam at tupad karingkek ang amano. Para karing mititipon, ban makiramdam king amano ning Ginoo, makasadyala sanang makiramdam, ban keta dating amano, akwarang manyulod king kabubusalan da, ring karelang kaladwa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, saupan mo keng makiramdam at tupad karingkek ang amano. Para kaya katangan, sumaupta sanang palaganap karing amano ning Ginoo, kapamilatanan ning kagalangan king Diyos, at king tapat apamagmalasakit, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, saupan mo keng makiramdam at tupad karingkek ang amano. Ngini po adwan tamo'y sarilitang kapagnasan. Ginoong Yesus, kilala rakasana, king balang taong magmalasakit, miyatad king kekang amano at alimbawa.
Matampami naman sanang pakiramdaman at paintulutan mong lungubla karing pusumit kaladwa. Ring mensaheng darlanda, king kapamilatana naman ng lagyo mo. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ikan tataya po yung dalit para king pamagsadya karingay. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggapya arapan ng Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan na saning ginuy ting dawon karing gamat mo, ki kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, ikatula mo sana retingayin ayam pang mikeka, kaniting kapag masusya na parangal kang San Ignacio. Tunay mo kaya sanang papagbanalan, kapamilatan iting Eukaristya, ay pagkalod mo kaya kami anting pagmulaning sablang kabanalan. Iti adon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya kan timurin. yat nayo rin puso yo. Makayat na no king ginu. Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunay pin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. Ibabay may Santa Iglesia king balang panahon, kapamilataning pamipaltomong lalaki at babaeng makapasubali king kabanalan. Babia patutu king kaya kang alangkupas sa lugod. Agyaganda kami kapamilataning biyerang bayani, at sa saupan kapamilatan ding alang likat dang panalangin, ban maging mabiyekeng tanda ning magigtas mong upaya. Ulinita kami sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit min kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banal yaing ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwa tingyato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad siya daratang king lagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaluig pa, ikaying panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kani, malyari lang katawan at daya, ng ginuming Esukristo. Baya may daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinuhaning tinape, te pasalamat siya kaya ka. Piraso net binyene, karing kayang disipulo nga na, kunan niya iti kongan at kananye. Iti kanakong katawan, ami daon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay ba't ng apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pasalamat kaya ka, at binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, kuha na niya iti kongan, minom ko kaniti, iti yung kalis, yung kanakong daya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan, ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, ban keta may patawaran na rin kasalanan, dato niya iti bilang kapigaganakan kanako.
Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyaning anak mo, daraw mi kaya kaiting tinapi ning biyating kalis ning kaligtasan. Dahil ning pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o ipa, ning Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganap yung ilugod, kambenang Francisco, kay kaming Papa, at Florentino, kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman, di kapatad ming pepainawan at maninayang subing niya, nanayang talasuy mong Father Lorenzo, among Larry, Camberi Domingo, Senior at Junior, Agripina, at Frida. Ading alwa pang mayamon na biye, tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan, pakaduluan mo kengan, gaban mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirhen do ng Diyos, kambenang San Jose kayong esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimad mong kaburian, king kaya kabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kagom ning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon manalangin tang may mong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Igpami at yuka banwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, kay tisulip anti banwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiye mo kay kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kay kami, ring sala mi kay ka, anting pamamatawad mi, karin mi kasala kaya kami. Mangayam kay paisawol king tukso, nung ikapos mo kami, king sablang marok. Ikapos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasaupan ing kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan, miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambenay maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, anong lawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabiyasan ang kapilan man kay kayo. At keka ang temore. Iyan pang tayong waganing kapayapan king metong at metong. Kapayapan kaya kayo nga to, kapayapan, kapayapan. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Yung kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ngon tamang mayaws king hapunan ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat ikasimay nga mano mo, kumayap na ako.
Karen pong kaya beming sisimba king live streaming. Siklaw tamo po ban pangadyan ing dapat ay espiritual ning pamakinabang. Itamongan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bagi. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot pawili na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mo wari, at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Emperata, itamongan po. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit na, at may kamate na karing dakal ataw. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyo, karing masakit, kambening belwan, at masabal. Ipanalangin nila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap, karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang may ngayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atsu, king pamangailangan. Ipaniga po mi kaya ka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat, niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang pon magari kambe mo, king kameto nga ning banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Emo sana pisawili nga kalismi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calonsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Ipanalangin mo San kami. Ignacio ning Loyola, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, mananasanang ing sakripisyo ning kapasalamatan, adenawon mi kaniting kapiesta ng San Ignacio, tayra na kami king alanganggang kapuryan ning kekang ligaya. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting Ginoo, mantabi kay kayo. At kaya timurin, Bendisyonan na kayo nga ng Diyos sa mayipang tutu. Ingib pa,
Ampon ng anak, ampon ng banal espiritu, Amen. may harining kakatang kapag masusyan, niya may taning ng luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Jesus, big and mild, hear, oh, hear thy feeble child. When the tempest of singing, heart of Jesus sing. Sweetly will rest on thy sacred heart, never from thee, oh, let us part. Hear then thy loving children's prayer, O heart of Jesus, sing. O heart of Jesus, Maya Poros Kikingan po, dakala salamat, magandang araw, marami pong salamwat. Ingat po, mimingat kayo po, at maintain physical distancing at all times.